Magandang araw po muli sa lahat. Since September 1 ngayon, at sabi nga nila unang araw ng Pasko, hayaan nyo munang batiin ko kayo ng advance Merry Christmas. Ang recipe i-share ko sa inyo ay pwedeng-pwede ninyong panghanda sa nalalapit na Pasko. Para sa first step natin ay isi-sift natin lahat ng ating mga dry ingredients. Unahin nating i-sift ang flour. Isama natin ang baking powder at salt. Ilalagay na rin natin ang granulated sugar. At pagkatapos, imimix lang natin ito at iset aside. Sa hiwalay na mixing bowl ay ibibit natin ang ating butter. And then, gradually, isasama natin dito ang ating mga dry ingredients. I-mix lang natin ito hanggang sa maging well combine ang ating mga ingredients. Sa isang hiwalay na bowl ay pagsamasamahin natin ang ating mga liquid ingredients. Ilagay natin dito ang ating milk, vanilla, at eggs. Imimix lang natin ito at isasama natin ito sa ating mga dry ingredients. Imimix lang natin ito hanggang sa maging well combine na lahat ng ating mga ingredients. Naglagay ako ng crushed Oreo sa ating cake butter. Pwede kayong gumamit ng any regular na cookies and cream na biscuit, pero dudurugin nyo lang ito. Ifo-fold lang natin ito sa ating cake butter. Igigrease lang natin ang ating baking pan. Para sa recipe na ito ay gumamit ako ng 8x4 na round pan. Maglalagay din tayo ng parchment paper sa pinakailalim ng ating baking pan. I-pour lang natin ang ating mixture dito at i-bake natin for 60 minutes sa preheated oven na 160 degrees Celsius. After baking ay ilalagay natin sa cooling rack ang ating cake. Habang binibake natin ang ating cake kanina, ay gumawa na ako ng buttercream icing. Ilalagay ko sa description box ang link ng recipe video para sa paggawa ng buttercream icing. Maglalagay lang ako ng crushed Oreo sa ating buttercream icing. Imimix lang natin ito at ready na ang ating cookies and cream buttercream icing. Kinat ko sa 3 equal parts ang ating cake. Para hindi madumihan ang ating cake board ay naglagay muna ako sa gilid nito ng parchment paper. Maglagay muna tayo ng konting icing sa ibabaw ng ating cake board bago natin ilagay dito ang una nating cake layer.
Magbabrush tayo ng sugar syrup sa bawat cake layer natin. At pagkatapos ay maglalagay tayo ng frosting sa ating cake layers. At pagkatapos ay i-cover lang natin ng frosting ang ibabaw at sides ng ating cake. Naglagay din ako ng crushed Oreo sa pinakababa ng ating cake. For added design ay gagawa rin tayo ng chocolate ganache. Pagsasamahin lang natin ang all-purpose cream at chopped chocolate, saka natin ito i-microwave for 2 minutes. I-mix lang natin itong mabuti. Pag na-mix na natin ito ay pwede na nating ilagay ang butter. Nilagay ko ito sa piping bag para mas madali siyang pang-decorate. I-chill muna natin ito ng at least 1 hour before serving. Ready to serve na po ang ating homemade cookies and cream cake.